nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi
amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang magkakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Sa nga Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 45 minutos, nakaligad stock na ang 5 sa hapon. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere.
Kag sa ato sin Christmas countdown, 73 días lang nabilin nantis mabot ang adlaw sang Pasko. Kamusta natin kamusta natin mga tagpalamte? Welcome sa pagpalagad sa Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition pang Huwaybas edisyon sa Platuntunan petsa 13 sa bulan niya sang Oktobre. Kamusta na kamo? Masako-sako natin palibot sang sunod sa Bacolod. Magutok-utok nato si Madalanon. Inong puli na sa mga trabahante, buhi na sa mga istoryante. Kaupo Diyos siling hapon, Bombo Dennis Rubican. Ang balita ang aton ni Balon, balita ang aton gabatamot siling hapon, pagpalagad si Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition, kung ang report sa patrol ni Bombo Cherry Grace Santillan, no? Sining mga insidente nagluluntad sila sa atong probinsya, sige lamang hapon, isaya ka senior citizen ang patay matapos nga aksidente. Malapakan sa isa ka dekargo nga truck sa may Banwas ang Ilog. Subong man may enkwentro man kay inaho dito iya sa may area sang Banwas ang konsyudad sang Gilungan sa Negros Oriental. May mga na-recover nga posel ang ato sining nga mga otoridad kag of course ining isa ka stabbing incident nga tabo man sa may Banwas nga Isabela tidop the name lang no may mga may guhayon na nag-inom may pag-insindihan ay binuno sang isang yaman na amigo nga po siya inom tiwagid kasalbar. Patay ini nasabit nga biktima. So yung mabalita kwaunta sa pagpangalagad ni Bombo Cherry Grace ng tigla sa patrol sining hapon about kamusta ato sining Bacolod Public Plaza magutok-utok na ibalon tabi sa mga pag-describe man karon ni Bombo Cherry sa ato sining sitwasyon sa aton sining iya palibot sang syudad iya sa Bacolod. Tulad din panaw pa siling adlaw tapos panyaga kina doon nagbunok-bunok pang ulan sa southern part sang probinsya. Pwede sa syudad sa Bacolod nagtulo taliti lang ang senaryo. Ang sitwasyon mangkaminan diya sa aton palibot sa syudad sang Bacolod ba problema nining tabos isa ka 77 anyos sinato na sige lamang po dito sa may area sang barangay ng Kalan, Banwas ng Ilog, ining nalapakan sa isa ka dekargo nga truck, ining isa ka senior citizen nga ating nga daw kuanged medyo patal-patal gid ang natabo sining nasambit nga tigulang matapos nga ginlapak sud na kuan pa doon sa na ano pa rin nautod gining lawas ng nasambit nga biktima matapos nga malapakan sa isa ka truck nga nagkakarga iya sa tubo makibinan. O kare na mga batali, mga balita madali Bombo Cherry Grace Santillan sa patrol. Bombo Cherry, mayong hapon, Kimin. Bombo Dennis? Go ahead. Yes, Bombo Dennis, live kita diri sa buong sa Rizal Street sa Bacolod City Public Plaza. Kung makita diri naton nga damo na estudyante nga gapuli sa ilang panimalay kag atuban diri nato ng mga gabaligyan sang RTW ito kami nga ugit sang ilang baligyan ay subong Bombo Dennis. Tutay customer. Yes, Bombo Dennis, kadutay sa mga customer diri nila kay siyempre sa 15 pang payday sa iba nga mga empleyado Bombo Dennis. Samta ang tempo naman Bombo Dennis medyo matawhay man no wala man siyang posibilidad guro nga mag-ulan Bombo Dennis kay daw katil man lang sang tempo diri. Kaginasing after lunch blood, terrible patong ulan niya sa southern part sang aton silinga probinsya, no? Province Bacolod doon tulo taliti lang gani iya pro sa dito especially sa Banwas ang Valladolid, paubos diri pro Pandan kag bago doon nagdamol-damol pang ulan eh. Yes, Bombo Dennis, no? Kaina diri sa sudad sang Bacolod pulo pa na lithi lang kag wala man nagdugay Bombo Dennis kay naghulaw man sa dayon. Itong natabo sa tigulang makalaluoy man yung ginlapak to sang truck sigla mga hapon sa may area sang Ilog, Bombo Cherry? Yes, Bombo Dennis, no, masubo-subo gini nga balita nga gikan sa Banwas ang Ilog kayang 77 anyos nga lalaki patay matapos malapakan sang truck nga nagakarga sang tubo. Ang bali na tabo ini sa barangay Dangkalan sa Banwas ang Ilog. Ang biktima kilala nga si Reynaldo Hineto, residente sa nasambit nga barangay kag ang
suspetsado ang gintilala nga si Apolinario Ferrer Jr., 23 anyos, kag residente sa barangay Salong sa Kabankalan. So ini si Apolinario Ferrer ini sa ang drive o kung maneho sa tracking nga nakalapak sa biktima Bombo Dennis. So kuno sa investigasyon sa Ilog Municipal Police Station, ini si ang biktima o kung si Rinaldo Hineto papuli na kuno kuntani ini sa ilang balay. So samtang biyahe ini sa nag-overtake ini sa tracking. Kag naalaala ini sa kay may wala yung guro nakita Bombo Dennis ang may sugata ini sa so natumba ining iya nga motor kag nalapakan ini sa atuba nga pahin sa tracking. So nagbulag ini iya nga lawas Bombo Dennis no tika terrible gid sa natabo sa biktima. So Bombo Dennis yari bala pamatian naton si Police Lieutenant Rolly Ondoy. Dalagid mong Chere, check tabi si Sir, si Sir Undoy, no? Kondo, alang-alang gid mong Chere, no? Sige, so nga tabo sini, nga nag-overtake ang motor, gisakyan sa biktima, apang nalalang may sugata, asa mo nga doon nasapding sa sing truck, kag natumba sa kinalapakan gid. Yes, Bombo Dennis, no? Tapos ang ining driver, wala man bala naka-witness nga nakainom ining biktima, Bombo Dennis, kag wala ining dali nakasuktok sang helmet. Pero kung nakasuktok man sa Japon sang helmet, wala man sa Japon tata sa ining aksidente, Bombo Dennis, kay sa lawas gid niya naiguan sang guma sang tracking. So ang suspect and driver nakustudiya sa aton pulis sa may Banwa sing Ilog? Yes, Bombo Dennis, yara subo ang suspect sa Ilog Municipal Station para sa proper disposition. Sige, balikan na karon si Police Lieutenant Rolly Ondoy. Kanto kita Bombo Grace, Chere Grace, no? Sining, do ikapila na ng enkwentro sa Negros sumalin sa October 6. Do may enkwentro naman sining aga dito sa may area sa Giulungan, Bombo Chere? Yes, Bombo Dennis, no? There is Negros Island, Island, ikawalo ini nga enkwentro, Bombo Dennis. Ika-anom sa Himamaylan City, kag ikaduwa sa Gihulungan City. So kahapon, nagsugod ini enkwentro-hanay alas 4 sang hapon sa Barangay Kalupaan, Gihulungan, Negros Oriental. So, ang mga upo din natin, 52 Infantry Battalion, o 62nd Infantry Battalion. So, dakagdak ini sila tani sa security patrol. So, ang ilan na sugata ako na ikwento kung ba so more or less 5 member ka New People's Army. So, nila ang mga bloodstain pala Bombodanes sa karon continue pa siya po ang pursuit sa aton nga mga tropa. Bali ang ini nga lugar, boundary ini sa Villa Hermoso. So, kaluyan ng Bombodanes na wala sing casualty nga nagluntad o natabo. So, kaina sang around 6 a.m. sa aga. So, bali, amo na ikaduwa nga enkwentro sa Barangay Trinidad naman sa Bombodanes. So, amo ining grupo, ginalantaw nila nga grupo bala sa kapakalat sang fake news Bombodanes. So, ang na-recover sa ina nga area ang caliber 45 pistol, bala, kadamo na Bombodanes, no? Mga 4 to 5 nga tao, man ako rin PA ang na-encounter nila. So, sinaktulantaw nga rason sa aton mga army nga akig ining mga NPA sa mga naga-surrender bala nga kaupod nila Bombodanes sa mga naga-atras sa mga naga-suporta sa ila Bombodanes. So ikawalo na ni-encounter diri sa Negros Island humalin sa tong Oktubre 6 atong pinakalawig nga encounter ito iya sa may area sa barangay o kon sitio Sigang, barangay Karabalan ni Moilan nga tiglawti mga ebakwista ara pagyapon. So sukat subong nga semana, sukat subong isa ka semana ikawalo na ning enkwentro. Yes, Bombodanes, no? Pag subong man nga adlaw, Webes man to natabo last week, Bombodanes. So, 1 week na gid kalawig ang enkwentro-hanay dito sa Himamaylan City, Bombodanes, specifically sa Barangay Karabalan.
So base ini na enkwentro dira sa may area sa gihulngan kay na kagkapon dito man niya sa isa pagit ka lugar to sa Oriental, base mo pa ning mga nagkalabili nga mga NPA nagpalalagyo walin diri sa Mamaylan. Kasi Bombo Dennis, no, may posibilidad nga sila man sa gihapon dito. Pero atong mga sa naenkwentro sa gihulngan niya, dutay lang to sila Bombo Dennis. More or less, 5 miyembro lang dito sila ang nasugata o kung naenkwentro sa ang 62nd Infantry Battalion. So, Bombo Dennis, yari bala pamatian natin si Lieutenant Colonel William Pesase. Oh, actually, nakadalawa tayo. Isa kahapon at saka kaninang umaga. Kahapon sa Barangay Kalupaan, Gihulngan. Although nakatakbo, yung nakaenkwentro ng tropa natin, pero pag clear nila doon sa pinosisyonan at saka sa withdrawal area, yun, may mga blood stain. So, may ongoing pursuit pa rin naman tayo doon sa area. Kasi yun nga, ito yung grupo na nagpakalat din ng fake news eh. Kasi actually may plano silang yung atrocity sana dyan sa mga extortion sa area niya. Mga 6 kanina, pero sandali lang ulit kasi nakatakbo ulit yung na-encounter ng tropa natin. Mga kukunti lang naman kasi itong mga to. Pero itong kanina, may naiwan na firearm, short firearm, 45. May magazine, may mga bala, at saka backpack na may mga gun. So ngayon tuloy pa rin kasi ang kagandahan nito, yung mga tao ay nagre-report talaga sa mga presence ng mga NPA na ito. Kasi tuloy-tuloy yung pagpapalabas nila ng fake news eh. Oo nga po eh. Kaya ito yung ma'am? Wala pong body count sa nangyayaring encounter kanina. Wala tayong nakita. Pero ongoing pa rin ang process of operation natin. Maliliit na grupo. Actually yung kahapon, sabi ng tropa, mga more or less 5. Kanina, ganun din. Mga 4-5 din yung na-encounter doon sa kabilang barangay naman. Pero same group tong mga ito, lang sila para ma-evade yung tropa natin. Kasi yun nga, gusto nilang ma-recover itong mga dating areas nila. At saka pinapalabasan nila ng propaganda kasi galit sila dun sa mga nagsusurrender eh. Saka yung mga nag-withdraw ng support sa kanila. Kaya ganyan. Pero ang maganda kasi every time nag-attempt silang pumasok dyan, nasusumbong sila kaya na-encounter natin. So lahat ito, under lahat ito ng committing region ng Negros dito sa area ng itong nakakapasok ng Gihulngan, San Hermoso, Tanlaon, Moises Padilla, Isabela, yan ng mga area. Pinapanawagan natin yung ibang armado pa sana na mag-surrender na lang kasi yung kasama nilang nag-surrender ay okay na yung buhay, hindi na tago ng tago, takbo ng takbo, na anytime pwedeng may enkwentro, pwedeng mamatay. Saka yun yung magpapatunay na mali yung sinasabi nila na pag nag-surrender ka, papatayin ka ng... yun, habang may pag-asa pa kasi yung coordination nga dito sa mga active na mga local task force LCAS natin ay tutulungan naman sila. Okal, lawig na gid sa enkwentrohan na diri sa Negros Island, Bombo Dennis. Sige. Samtang Bombo Dennis, Butcheri. Bombo Dennis. Pataon lang ako rin, basta malalantas news center ta. Okay, Bombo Dennis. Na live diri sa Bacolod City Public Plaza, ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Cherry Grace Santillan. Mga balita, idoloy Bombo Cherry sinihapo palagi sila patuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Standby na kamo sa mga balita ng tipo niya sa Bombo Radyo Bacolod sa aton sining news center, sa aton sining Bombo Network News, makadagdag lamang pinaka importante nga mga pahanumdom po sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration.
Ang operasyon naman sa Ninoy Aquino International Airport sinuspinde dahil sa red lightning alert. Ang Commission on Elections naghahanda pa rin sakaling may maghain ng petisyon at maglabas ng Temporary Restraining Order o TRO ang Supreme Court matapos ipagpaliban ang 2022 barangay at sangguniang kabataan elections. Samantala, humigit kumulang 10 billion pesos kailangang dagdag na pondo para sa October 2023 barangay at sangguniang kabataan elections. Ayon yan sa Commission on Elections. Finance Secretary Benjamin Jokno todo papuri naman sa thrift banks bilang mahalagang bahagi ng financial system dito sa bansa. At ang panawagang VAT exemption naman at tax cut sa ilang pangunahing bilihin lalong magpapalala sa inflation at pagsadsad ng peso, ayon yan kay Representative Joey Salceda. Sa atin pong police report, babae doon sa Maguindanao sinaksak ng halos 30 beses itong partner dahil pa rin sa video call. At sa ating international news, missile defense ng Ukraine palalakasin pa ng North Atlantic Treaty Organization. Marami mga bansa na ngako ng missiles at radars. Sa ating pong sports, balita mga Pinoy sa Qatar makikinabang din umano sa gaganaping FIFA World Cup 2022. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buina. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Pinirmahan na po ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. itong executive order para sa reorganization ng bumubuo sa inter-cabinet body na naatasang mamahala po ng normalization process dito pa rin sa Bangsamoro Region sa ilalim ng Executive Order No. 6, isang kinatawan mula sa Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity o ang OPAPRU at sa Office of the President ang magsisilbing co-chair ng Inter-Cabinet Cluster, ang Cabinet Mechanism on Normalization. Ang mga kinatawan ng mga ahensya na magsisilbi bilang cluster co-chairpersons ay may ranggong hindi bababa sa undersecretary. Inamyendahan ng Executive Order No. 6 itong Executive Order 79 na niligdaan noong 2019 kung saan ang itinalagang mga kinatawan para mamuo dito sa Inter-Cabinet Body ng Bangsamoro ay mula sa nooy Office of the Presidential Advisor on the Peace Process o OPAP at ang nabuwaga ng Office of the Cabinet Secretary o OCS. Ipinaliwanag ng Pangulo na kailangang amyendahan ang Executive Order No. 79 dahil sa abolition ng lupon at sa pinalitang pangalan ng ahensya. Mananatili naman at patuloy na iiral ang iba pang probisyon ng nasabing kautusan. Trabaho ng Inter-Cabinet Cluster Mechanism on Normalization na tiyakin na itong napapanahong angkop at epesyenteng normalization program na bahagi ng Comprehensive Agreement on Bangsamoro, iyong tinatawag na CAB. Itinirigdaan ng National Government at Moro Islamic Liberation Front o MILF. Sakop ng prosesong ito ang mga usaping may kinalaman sa seguridad, kabuhayan, politika, hustisya at pagkakasundo. Samantala naman, tiniyak ng Department of Social Welfare and Development o DSWD na mayroong sapat na pondo ang kanilang hanay para sa disaster response, particular na sa pagtugon sa mga maaapektuhan ng bagyong Maymay. Sinabi ni Department of Social Welfare Development Undersecretary Edu Punay na nasa 1.2 billion pesos pa ang kanilang stockpile at standby funds. Nasa 195 million pesos anya dito ay readily available na standby funds sa Central at Field Office. Habang mayroon ring mahigit 550,000 family food packs na nagkakalaga naman ng 342 million pesos at iba pang food at non-food items na naka-standby. Tinatayang nasa 678 million ang naka-preposition na sa strategic locations sa mga apektado ng bagyo. Ayon pa sa opisyal, base sa kanilang talaan, nasa 927 families o 3,500 individuals ang apektado ng bagyong
Maymay mula sa Region 2 ang nailikas na. Nasa 53 individuals naman ang nananatili pa sa evacuation centers habang 28 individuals naman ang tumuloy muna sa kanilang mga kamag-anak o kaya sa kanilang mga kaibigan. Bombo Weather Update. Ang bagyo sa silangan ng Pilipinas pumasok na po dito sa Philippine territory at tinawag po yan na Bagyong Neneng. Ano kayong update dito? At nasa Bombo Weather Center si Bombo Dennis Hamito. Bagang inaabisuhan ng Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration ang mga residente sa Hilagang Luzon na paghandaan ang papalapit na Bagyong Neneng sapagkat ito ngayon ay nasa loob na ng Philippine territory. At mga kabombo, mga ka-Star Nation, kung ang Bagyong Maymay na nalusaw na ay mahina lamang, nasa 45 kilometers per hour hanggang 55 kilometers per hour, ibahin nyo itong paparating na Bagyong Neneng dahil medyo malakas ito kumpara sa naturang sama ng panahon. Dito mga kabombo, papakita natin ang symbol na ito ay nandito na sa loob ng Philippine territory. Mapapansin nyo mga kabombo, mga ka-Star Nation, yung letter D na simbolo, dahil yan ay isang tropical depression. Ngayon, mahina pa siya at inaasahan ang unti-unting paglakas nito at bago lumapit dyan sa extreme northern Luzon ay maaaring umabot ito sa kategorya bilang isang tropical storm. Ano nga ba pagkakaiba ng storm at tropical depression? Unang-una, pagka-tropical depression ay hindi pa ito kinikilala bilang bagyo sa international weather agencies. Pero dito sa ating bansa, yan ang unang stage ng isang bagyo. Pagka lumakas pa yung tropical depression ay nagiging tropical storm. At yan ay posibleng mangyari hanggang sa darating na weekend. At dito ay inaasahan natin na makaka-apekto yan dyan sa extreme northern Luzon. Kaya naman mga kabombo, mga ka-Star Nation, iba yung pag-iingat at huwag nating maliitin itong ganitong klase ng bagyo. Ito ipapakita natin ang iba pang data tungkol kay Bagyong Neneng. Ayan, mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa bahaging ito ng ating mga data ay sinasabi ng Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration na ito ay may kalayuan pa. Katunayan, ang distansya niya ay 1,050 kilometro sa silangan yan ng extreme northern Luzon. At yung kanyang movement ay westward direction. Ibig sabihin ay horizontal, papalapit dito sa ating bansa. Ang bilis naman ito ay nasa 30 kilometers per hour. Medyo may kabilisan ito kung ikukumpara dun sa Bagyong Maymay na halos hindi gumagalaw sa nakalipas nga na 1 hanggang 2 araw. Halos walang gaanong pagkilos. Pero itong Bagyong Neneng, mabilis siya. 30 kilometers per hour. Ang kanyang taglay na lakas ng hangin sa kasalukuyan ay nasa 55 kilometers per hour. Ito na yung gustiness dati nung naturang nagdaang Bagyong Maymay. Pero dito, kay Bagyong Neneng, yan pa lang ang kanyang maximum sustained wind. Yung kanyang gustiness, pumapalo ng 70 kilometers per hour. Ibig sabihin, kung ganito kalakas, pwede nang magtaas ng hanggang signal number 1 at signal number 2 dyan sa bahagi ng extreme northern Luzon kung lalapit na ito agad-agad. Pero syempre, mahaba pa ang kanyang biyahe, nasa 1,000 kilometers mahigit ang kanyang tatakbuhin bago makalapit dyan sa extreme northern Luzon. Sa ngayon, ay may maliit na tsansa pero nandyan pa rin ang posibilidad ng landfall ng naturang sama ng panahon. Ito naman ang ating magiging tracking. Ito mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang magiging takbo ng Bagyong Neneng at aasahan natin yan hanggang sa mga susunod na araw. Ipinapakita natin sa pamamagitan ng ating data mula sa weather agency natin dito sa Pilipinas. Ito'y government agency na nakatutok dyan, yung ating Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration. Mapapansin na ang mga letrang nakatala dito ay letter D at letter S. Dito sa unang parte ng kanyang pagtakbo sa loob na ng Philippine territory ay letter D. Hanggang umabot dito sa may bahagi ng extreme northern Luzon, paglapit niya ay aabot na dun sa symbol na letter S. Ang ibig sabihin, isa na siyang
tropical storm. Kaya naman ay mas malakas na ang epekto nito kumpara doon sa naging epekto ng Bagyong Maymay. Nitong Bagyong Maymay ay may mga binahana, may mga nakaapekto o naapektuhan ng residente. Lalo naman itong Bagyong Neneng, mas malaki ang tsansa na magdulot ito ng epekto kahit hindi direktang tatama sa Luzon landmass. Yung kanyang outer rain ban pwedeng magpaulan at magdulot ng mga pagguho ng lupa dyan sa ilang parte ng extreme northern Luzon. Bombo Gerald? Bombo Dennis, dahil yung trajectory niya pataas, bakit nag-dive pababa itong naturang sama ng panahon, Bombo Dennis? Well, ito kasi ang tendency pagka ganitong mga panahon na tayo ay nagkakaroon na ng mga pabago-bagong sitwasyon, ay naapektuhan din siya ng iba pang weather system. Sa ngayon kasi ay may sa itaas na bahagi ay merong ridge ng high pressure area at meron ding wind shear na nakakaapekto dito. Kaya ang tendency, yung bagyo ay nagda-dive down, no? Nagkakaroon ng epekto para unti-unti siyang bumaba. Hindi man tuluyang bumulusok ito, at least yung horizontal direction niya ay nababago, naapektuhan dahil nga doon sa iba pang mga nakakaapekto, no? At pati na yung temperatura, malaki ang epekto dito sa mga paparating na sama ng panahon. Bombo Gerald. May landfall ba ito, Bombo Dennis, or lalapit lang dito sa may extreme northern Luzon, Bombo Dennis? Sa ngayon, medyo erratic pa yung pinapakitang galaw nitong bagyong ito at aasahan natin na mas magiging malinaw yan sa mga susunod na araw. Pero sa initial data ng weather agency natin dito sa Pilipinas ay mapapansin na yung mga maliliit na isla, sabi nga niyan, ay nasa extreme part ng northern Luzon. Yan ang posibleng tamaan ng naturang bagyo. Hindi siya dito sa mismong Luzon landmass dadaan, kundi doon sa extreme northern Luzon. Ganun pa man, ang mga kababayan natin ay maigting na pinag-iingat pa rin ng ating gobyerno, pati na tayo dito sa Bombo Radio Philippines. Ang intensyon ng ating maaga at advance na paghahatid ng balita tungkol sa mga sama ng panahon ay upang tayo ay makapag-ingat. Bombo Chero. So lalakas pa, Bombo Dennis, from depression, magiging storm or lalakas pa itong bagyo pag dating or paglapit dito sa sa landmass ng Luzon. Anong araw yung pinakamalapit kaya, Bombo Dennis, pinakamalapit itong bagyo dito sa landmass ng Pilipinas, Bombo Dennis? Yan ang kabuuan ng weekend. By Saturday and Sunday, yung ating aasahan na pinakamalapit na lokasyon nito. So, kung sakasakali lang, wag naman sanang talagang direct hit doon sa mga maliliit na isla natin dyan sa extreme northern Luzon. Pero ay posibleng mangyari yan by Sunday, Bombo Gerald. At aasahan natin yan na magdudulot ng ulan kahit hindi man direktang tumama sa kalupaan, no? Dahil yung outer rain band niya, medyo malawak ito kung ihahambing doon sa bagyong Maymay na ngayon ay nalusaw na, Bombo Gerald. Oo. May susunod pa ba? May mga binabantayan pa ba dyan, Bombo Dennis, na sama ng panahon na pwedeng pumasok pa rin dahil ito, nakailang bagyo na ngayong buwan ng Oktubre, Bombo Dennis? Meron pa, Bombo Gerald. May tinututukan pa tayong iba pang mga weather disturbance formation. Ang tawag natin dyan ay low pressure area pa lamang sa kasalukuyan. Pero ang namataan natin ay nasa 3,000 kilometers away pa. Medyo malayo pa ito. Pwede pang magkaroon ng pagbabago, pwedeng mag-develop at pwede ring hindi. Dahil yan ay naapektuhan nga ng iba pang mga weather system habang siya ay nandyan sa Pacific Ocean. At pwede ring may mga mabuo dito naman sa bahagi ng kanluran ng ating bansa o yung tinatawag nating West Philippine Sea. So, yan ang aantabayan na natin. Dahil yung low pressure area na lumalayo na sa atin, ay may potential din na maging isang ganap na bagyo. Pero syempre, ang good news, hindi na yan makakaapekto sa atin dahil palayo na siya, Bombo Gerald. Okay, Bombo Dennis. Mula sa Bombo Radio Weather Center, ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Pansamantala namang sinuspindi yung ilang flights at ground operations sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA dahil pa rin dito sa red alert na itinaas ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration. Sa isang advisory, sinabi ng Manila International Airport Authority o ang MIAA na itinaas itong lightning red alert na kung 1:43 kanina lamang po. Ang alerto ay isang hakbang sa kaligtasan na ginagawa upang maiwasan ang mga hindi kanais-nais na insidente na mangyayari kapag ang kidlat
ay laganap sa agarang lugar at maaring ilagay sa panganib ang mga tauhan, pasahero at maging itong mga flight operations. Batay sa pinaghiling bulletin nga ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration, humina na ang Tropical Depression Maymay at naging low pressure area na lamang. Ngunit inaasahan pa rin ang malakas na pag-ulan sa bahagi po ng Northern Luzon. Samantala, yung mga tutol sa pagpapaliban daw ng barangay at sangguniang kabataan elections, pwedeng magpasaklolo yan sa Supreme Court ayon sa Commission on Elections. At sa ating police report, yung babae sa Maguindanao, sinaksak po ng halos 30 beses ng partner. At sa ating sports balita, mga Pinoy sa Qatar makikinabang din umanos sa gaganaping FIFA World Cup 2022. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan. DG SB, give the SB combo quiz a try. Large coffee and plastic donut. 99. Still premium donut and large coffee. Hot or ice. Oh, large coffee and Bunwich. 140. Just Dunkin' yan had a rice choco. 120. Show Ken. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo quiz a try. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Pinayuhan po ni Commission on Elections so COMELEC Chairman George Erwin Garcia ang mga tutol dito pa rin sa pagpapaliban ng barangay at sangguniang kabataan elections na pwede silang lumapit at magpasaklolo po sa Supreme Court. Anya bagamat naiintindihan niya itong hinaing ng mga tutol sa nasabing batas, bilang dating practitioner ay pirmado na ito ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Pero iginit ni Garcia, lahat naman ng batas ay bukas para questionin. Anya sa perspektibo ng isang law student at mga propesor ng batas ay maganda ring malaman ang magiging tugon ng kataas-taasang hukuman. Iginit din ng COMELEC na handa rin sila sakaling maglabas ng temporary restraining order ang Supreme Court. Samantala, pinaghahanda din umano ng Commission on Elections ang posibilidad na paglalabas ng Korte Suprema ng Temporary Restraining Order matapos ipagpaliban ng 2022 Barangay at Sangguniang Kabataan Elections. Ayon pa kay COMELEC Commissioner George Erwin Garcia, tuloy-tuloy pa rin daw ang paghahanda nila sa halalan dahil na rin sa naturang isyo. Hindi raw kasi inaalis ng komisyon ang posibilidad na questionin ang legalidad at constitutionality ng Republic Act 11935 sa kataas-taasang hukuman. Dahil dito sinabi ni ng COMELEC Chairman na nagdesisyon ng en banc na itutuloy nila ang pag-imprenta ng mga balota, maging ang awarding of contracts at ang pagbili ng election paraphernalia. Kung maalala, ang Republic Act 11935 ay pinirmahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noong October 10 at ang 2022 Barangay at Sangguniang Kabataan Elections ay gagawin na sa huling linggo ng October 2023. Samantala, idinagdag pa ni Garcia na ihihinto lang ang pag-imprenta ng official ballots ng isang linggo para i-reconfigure ang ballot face templates para mag-reflect sa October 30, 2023 na bagong petsa para sa isasagawang halalan. Sakali namang maglabas ang Supreme Court ng Temporary Restraining Order, itutuloy pa rin ang halalan sa December 5, 2022. Pero sinabi naman ni COMELEC spokesperson Attorney John Rex Laudianco na wala pa rin silang naririnig na impormasyon sa Supreme Court kung mayroon nang naghain ng Temporary Restraining Order laban yan sa pagpapaliban sa halalan. Sa mga sandaling ito kaugnay ng pagpapaliban po ng halalan ngayong Disyembre, makakasama po natin si Dr. Arwin Serrano, itong Parish Pastoral Council for Responsible Voting Director for Voter Education. Magandang gabi po, Doc Arwin. Live na po tayo sa Bombo Radio Philippines nationwide, worldwide. Yes, magandang gabi rin sa inyo saka sa ating mga tagapakinig at taga-subaybay dito sa Bombo Radio. Una po sa lahat, syempre yung reaction nyo, Doc Arwin, dito sa pagpapaliban nga ng Commission on Elections. Pirmado na ni Pangulong Marcos itong batas na magpapaliban sa halalan isasagawa sa October sa susunod na taon. Yes, napalitaan na rin namin yan kahapon with regards to sa pagkakapirma pala noong Lunes, ating presidente
itong Republic Act 11935 para sa pagpapaliban ng ating nakatakdasan ng December 5, 2022 na barangay and SK election. Doc Arvin, may gagawin ba kayong hakbang dito sa pagpapaliban ng halalan? Dahil sabi ng COMELEC, pwede raw magpasaklolo itong mga tutol dito sa pagpapaliban ng halalan. Yung PPCRB nagpahayag dati na tutol ang PPCRB nga po sa pagpapaliban ng halalan. Well, bagamat kami ay nag-aasa at saka nagnanais sana na matuloy itong December 5, 2022 election, hindi kami maghahain ng anumang sa Supreme Court kasi sa 2 o 3 kadahilanan. Una, kung maghahain pa sa Korte Suprema, makaka-apekto ito sa paghahanda sa ating in-adjust ng timetable para dito sa December 5, 2022. Pangalawa, wala rin naman talagang kasiguraduhan na sasang-ayon ang Korte Suprema sa hindi pagpaliban ng December 5, 2022 elections. At pangatlo, hindi namin ito napag-usapan with regards doon sa kung sakali man na pagsasalang ng apila sa ating Korte Suprema. Kaya ito ay irerespeto namin kung ito nga ay gagawin na nga sa last Monday of October 2023. Opo, we understand na bibiyahe po kayo. Siguro, mensahe nyo lang po siguro, Doc Arvin, na dito sa ating mga listeners, lalong-lalo na po yung mga excited dito sa excited na bumoto sana sa halalan sa Disyembre. Okay, una, ito ay nangangahulugan din ng pagpapatuloy ng ating continuing registration 1 month from now. So meaning to say, bago matapos yung November, ay magsasagawa muli ang COMELEC ng continuing registration kaya para doon sa mga mag-iedad ng 15 taon sa last Monday of October 2023, pwede sila magpatala para sila ay makaboto o makilahok ng aktibo sa SK election sa darating na last Monday of October 2023. Pangalawa, para doon sa mga hindi nakaabot doon sa ating last day of registration noong Agosto, ay magagawa na nila ito ngayong pag nagbukas na ang COMELEC ng continuing registration for this new schedule ng ating barangay SK election. Pangatlo, yung mga nagnanais na magpa-correct ng entries, mag-transfer ng residency at iba pang mga kailangan nilang gawin, pwede nilang maisagawa ito sa pagbukas muli ng COMELEC next month ng continuing registration. Para naman sa mga kandidato, sana ito ay mas mahaba-habang paghahanda para naman doon sa mga nakaupo ngayon. Ito ay pagbibigay sa inyo ng pagkakataon na medyo hindi po maganda yung signal po ni Dr. Arvin Serrano sapagkat bumabiyahe po ito pero maraming salamat po Dr. Arvin Serrano, itong Paris Pastoral Council for Responsible Voting Director for Voter Education. Samantala sa iba munang mga balita, matapos ngang ihayag ng Department of Justice na may mga ilang Philippine offshore gaming operators, itong mga POGO workers ang lumapit na sa mga otoridad para magpatulong na mailipat sa mga legal na POGO sa bansa. Nais naman ngayon ng ilang grupo, isang grupo na malaki talaga itong tulong ng naturang industriya sa bansa, kaya nais nila itong manatili.
Ayon kay Attorney Michael Danganan, itong Association of Service Providers and POGOS, or itong ASPAP spokesperson, kapag nagpatuloy daw kasi ang operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators sa bansa, ay tiyak na marami pang maha-hire na mga Pinoy itong mga workers sa darating pang mga taon. Ibinida rin ito yung libreng pagkain at may allowance daw ang mga manggagawang Pinoy dito pa rin sa mga POGOS, kaya malaki ang take-home pay nila sa kanilang mga pamilya. Ang breakdown nga ng mga Pinoy workers sa ngayon sa mga POGO ay binubuo ng 31.4%. Nagsisilbi bilang team leaders o supervisors, administrative assistants, sports handlers, kitchen staff, security officers, financial assistants at accounting assistant. Bilang pa rito ang 16% na nagtatrabaho bilang itong data enriched clerks, 10.5% naman bilang customer services or itong customer service representatives at 10% bilang housekeeper. Nauna nang umapila ang grupo kay Pangulong President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. gayon din sa mga mambabatas na tingnan ang posibilidad na maraming mawawalan sa trabaho sa oras na ipasara ng Philippine Offshore Gaming Operators Industry sa Pilipinas. Ang nasabing asosasyon ay binubuo ito ng 16 na Philippine Amusement Gaming Corporation License, Philippine Offshore Gaming Operators at 68 service providers at nag-i-employ ng 23,118 Pinoy at 17,134 nationals. Kasama din sa operasyon ng mga miyembro ng asosasyon ang nasa mahigit 100 tanggapan para sa customer relations service, IT support, live studio, streaming at iba pa. Ang natitirang trabaho ay general office staff, company drivers, payment officers, maintenance staff, dealers or presenters, data processors at security guards. Una rito, inahayag ng Bureau of Immigration na pinag-aaralan na nila ang isyo ng paglapit sa mga otoridad ng ilang Philippine Offshore Gaming Operators workers sa bansa at hiniling na mailipat sa legal o lehitimong kumpanya ng naturang industriya. Partikular na rito ang magiging proseso para magkapasok sa mga illegal na Philippine Offshore Gaming Operators operation. Una nang sinabi ni Bureau of Immigration spokesperson Dana Sandoval na ang naturang mga foreign nationals na pumapasok sa bansa ay dati namang legal na nakapasok hanggang sa nagpaso na ang kanilang mga dokumento. Samantala, nagbabala ang isang opisyal mula sa Department of Finance na maaring mawalan ng 3.5 billion pesos na kita ang bansa kaugnay sa isinusulong ng House panel na i-consolidate ang siyam na panukalang nagpoprotekta sa mga remittances mula pa rin sa mga overseas Filipino workers o yung mga OFWs. Nagpahayag man ng suporta sina Department of Foreign Affairs, Migrant Workers Affairs Undersecretary Eduardo De Vega at Overseas Workers Welfare Administration Head Arnel Ignacio sa panukala ng mga mambabatas. Ngunit nagbabala si Finance Division Chief Jean Gintor kung gaano kalaki itong mawawala sa bansa in terms dito pa rin sa mga revenues. Sinabi ng finance official na nagsasagawa ng presentasyon ang departamento tungkol sa panukalang batas noong nakaraang 18th Congress at hiniling na payagang magsumite ng opisyal na posisyon itong ahensya sa panukala. Binanggit niya na ang iba't ibang umiiral na mga patakaran na ipinatutupad ng gobyerno upang bawasan ang halaga ng transaksyon ng mga OFW remittances. Kabilang sa mga ito ay ang Republic Act 10022 o ang Migrant Workers and Overseas Filipino Act of 1995 at ang Expanded Foreign Currency Deposit System na nanlilibre sa isang overseas contract workers mula sa 15%, 15% final reporting tax sa interest income. Ipinunto din po ni De Vega na ang bansa ay hindi maaring magpataw ng mga patakaran sa mga bangko, sa mga foreign centers kung paano sila maniningil para sa mga remittances matapos niyang mapansin na ang mga OFWs ay nagpapadala ng mga remittance sa pamamagitan ng bangko at centers. Iminungkahi rin niya para sa panukala na isama ang lahat ng mga Pilipino sa ibang bansa kabilang na itong mga dual citizen na hindi kinakailangan itong kabilang sa kategorya ng mga OFWs at itong mga migrant workers.
Nagbabala naman ang Commission on Elections si COMELEC sa mga nagpaplanong kumandidato sa susunod na barangay at sangguniang kabataan elections. Ayon pa kay COMELEC Chairman George Garcia, tatanggihan na nila ang mga Certificate of Candidacy ng mga kandidatong hindi pasok sa kwalifikasyon na kanilang gustong takbuhan. Paliwanag pa ni Garcia, noong nakarang halalan ay mistulang ministerial lamang ang kanilang papel at kahit kitang-kita na hindi kwalipikado ang isang kandidato ay kailangan lang tanggapin ang aplikasyon nito. Nagresultaan niya naturang proseso ng libo-libong kaso na mismong ang Commission on Elections di naman anya ang naabala. Kaya naman sa pagsisimula ng filing ng COC para sa barangay at sangguniang kabataan sa October 2023, tablado na agad ang mga kandidato sa hindi pasok sa requirements ng Commission on Elections sa COMELEC. Bombo Sports News. Mga Pinoy daw sa Qatar makikinabang din dito sa gaganaping FIFA World Cup 2022. At may buong detalye dyan ang Star FM Iloilo. Makikinabang rin ang mga Pilipino sa gaganaping FIFA World Cup 2022 sa Qatar sa November 20 hanggang December 18, 2022. Itong pagtataya ni Star International Correspondent Terence Bonaflor, isang mechanical engineer sa Qatar. Ayon sa kanya, magkakaroon ng mga ipapatayo mga kiosk malapit sa pagdarausan ng palaro sa panahon ng FIFA, kaya't hindi malayo magkakaroon ng part-time job at magkakaroon ng extra income ang mga Pilipino doon maging iba pang mga lahi. Extended rin ang operasyon ng mga commercial establishment kagaya ng hotel, restaurant at mga bars hanggang alas 3 ng madaling araw. Samantala, sinabi pa ni Bonaflor na naglabas ng ordinansa ang gobyerno ng Qatar ng panibagong working hours sa mga tanggapan ng gobyerno. Ito ay magiging alas 7 hanggang alas 11 ng umaga na lamang at 100% ang maiiwan sa mga tanggapan, habang ang 80% ay work from home setup na magsisimula sa November 1 hanggang December 19. Maliban dito ay magkakaroon rin ng mga panibagong rota ng mga sasakyan at bawal para sa mga residente na gumamit ng kanilang mga sasakyan malapit sa mga stadium. Sa halip, sasakay na lamang mga ito sa mga train. Mayroon ring binili ang gobyerno ng Qatar ng mahigit sa 700 mga e-bus mula sa China na gagamitin upang maiwasan ang matinding traffic. Sinabi pa nito na sa panig ng construction industry, mahigit naman sa 60 mga buildings ang tapos na at na-inspect na rin ng Civil Defense for Occupancy Permit. Bukod pa sa iba't ibang mga construction sites na meron. Binuksan na rin ang lumang airport terminal upang mabigyan ng serbisyo ang mga flights sa darating na susunod na mga linggo. Yung mga naghahanap ng extra income, definitely yung mga lalo na yung mga small restaurant or kiosk na magtatayo, definitely maghahanap ng extra hands yan for help. So, hindi naman mag-hire yan for ng another contract, di ba? So, yung mga short-term lang or part-timers lang talaga. And not only Filipinos, yung mga different nationalities din like Nepalese or other nagte-take advantage nila sa gantong situation kasi extra money for the family. Ang pahayag ni Terence Bonaflor. Mula sa 99.5 Star FM Iloilo, ito po si Star DJ Terry nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! At ang sports news ay inihatid po sa inyo ng Jennifer. Samantala, niniwalang isang pinuno ng Kamara na ang pagpapaliban ng barangay at sangguniang kabataan elections mula Disyembre ngayong taon hanggang sa Oktubre 2023 ay binibigyang diin ang pagkakataon na ayusin itong mga isyong istruktura. Sinabi ni Albay 2nd District Representative Joey Salceda na ang pagsususpinde ay magbibigay din sa gobyerno ng puwang upang tumutok sa mga mahalagang bagay tulad ng pagtalo sa inflation po at itong pagpapalakas ng pagbawi ng mga trabaho. Sinabi ng ekonomista na mambabatas na ito ay magbibigay daan din sa kanila na plantsahin ang mga bagong batas tulad na lamang po ng Sangguniang Kabataan Officials Compensation at itong Civil Service Eligibility na nasa ilalim po yan o itong Republic Act 11758 na pangunahin niyang inakda at itinaguyod. Ginawa niya ang nasabing pahayag matapos lagdaan ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. itong Republic Act number 11935 na nagtatakda sa mga botohan sa huling Lunes ng Oktubre sa susunod na taon at bawat 3 taon pagkatapos nito.
Ito na ang ika-4 na pagkakataon mula noong 2016 na ipinagpaliban ang barangay elections. Ang unang 3 beses ay nasa ilalim po ng Administrasyong Duterte. Samantala naman, nagbabala ngayon ang Department of Information and Communications Technology na mabigat ang multa ng mga lalabag sa SIM Card Registration Act. Sinabi ni Department of Information and Communications Technology Secretary Ivan John Uy na nasa kalahating milyon hanggang 4 million pesos ang maaaring kakaharaping penalty na may kaugnayan sa paglabag sa data privacy alinsunod na rin sa kalalagdalang na SIM Card Registration Act. Ang payag ni Secretary Uy ay sa gitna na rin ng ginagawa ng pagbalangkas sa implementing rules and regulations ng SIM Card Registration Act. Ayon pa kay Uy, kailangan lang na ma-outline kung ano-anong paglabag ang babagsak sa range ng penalty na ipatutupad kaugnay ng bagong batas at tinitiyak na mapapangalagaan ang data privacy ng isang nagmamay-ari ng SIM card. Binigyang din naman ang kalihim na nasa responsibilidad ng mga telcos ang pag-iingat ng anumang impormasyon ng kanilang subscribers. Sila anya ang primary repository ng anumang data ng isang subscriber, lalo na ang mga post-paid clients na matagal ng hawak ng ahensya. Kaya kung may data leak man anyong mangyari, sinabi ni Uy na may kailangang sagutin dito ang mga telcos. Finance Secretary naman si Secretary Ben Jokno todo papuri sa thrift banks bilang mahalagang bahagi raw ng financial system ng bansa. At may buong detalye si Bombo Alaysa Eclarinal. Todo papuri si Department of Finance Secretary Benjamin Jokno sa pagiging matatag ng Chamber of Thrift Banks o CTB na kaagapay sa pag-unlad ng bansa. Ginawa ni Secretary ang pahayag sa ikalawang araw ng annual conference ng Chamber of Thrift Banks o CTB kung saan kabilang siya sa mga keynote speaker. Ang thrift bank sector, dagdag pa ni Jokno, ay isa sa mga importanteng bahagi ng financial systems ng Pilipinas. Ang thrift banks anya ay nakapagbibigay ng affordable at accessible financial services sa lahat ng mga consumers, homeowners, lalo na maging sa mga small and medium enterprises o SMEs sa bansa. Pakinggan natin ang pahayag ni Finance Secretary Benjamin Jokno. We incentivize lending and eased access to financial services powered by digitalization. We ensured the continuity of essential services despite mobility restrictions. As the Marcos administration paves the way for a rapid recovery and broad-based economic growth in the coming years, we will intensify our efforts to propel the economy to greater heights. The Department of Finance is leading the implementation of the country's first ever medium-term fiscal framework to promote efficient tax administration, upgrade our digital infrastructure, and mainstream environmental sustainability to address the impact of climate change. At yan si Secretary Jokno sa kanyang talumpati sa Chamber of Thrift Bank Virtual Convention. Kung maaalala, si Jokno ay nagsilbi rin bilang Governor ng Bangko Sentral ng Pilipinas simula taong 2019 hanggang 2022 bago siya maitalaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Department of Finance. Sa ilalim ng pamumuno ni Jokno, ang Philippine Central Bank ay kabilang sa mga nanguna sa programa ng pandemic response ng gobyerno. Samantala, nanguna naman si Ms. Margaret Ruth C. Florete, co-chairperson ng Chamber of Thrift Bank Convention Committee, trustee ng Chamber Thrift Bank at president of Queen City Development Bank sa second day ng virtual convention. Ayon sa kanya, hindi magiging matagumpay ang pagpapatakbo ng mga banking systems kung walang pagsubok na kinakaharap kung saan dapat daw i-reorient ang mga kumakatawan sa mga bangko upang maabot ang satisfaction ng maraming customers. Pakinggan natin ang kanyang pahayag. We need to be able to provide services to our clients with ease, speed, and comfort, meeting their needs for money transfers, payments, quick loans, and savings. The Chamber of Thrift Bank members must keep up with evolving processes in technology in order to protect our data, track our progress, and ensure we are reaching the markets profitably.
Yan si Ms. Margaret Ruth C. Florete, co-chairperson ng Chamber of Thrift Bank Convention Committee, trustee ng Chamber Thrift Bank at president ng Queen City Development Bank at president at chief executive officer din ng Bombo Radio Philippines. Samantala, ang Chamber of Thrift Banks ay binubuo ng mga Chamber of Savings and Development Banks, mga development banks at mga savings and loan associations sa buong bansa. Kabilang naman sa founding members ng Chamber of Thrift Banks ay ang Queen City Development Bank. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Eliza Eclarinal nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Nagsalita na po si Department of Justice Secretary Boying Remulla kaugnay pa rin dito sa pagkakaresto sa panganay na anak na sa Las Piñas City dahil pa rin sa illegal na droga. Sa isang handwritten statement, surat kamay po ng kalihim, sinabi nitong hindi siya makikialam sa kaso ng anak at hindi po iimpluwensyahan ang paggulong ng kaso. Ayon pa sa kalihim, dapat harapin ng anak anuman ang consequences o kahihinatnan ng maging aksyon nito at dapat hayaang gumulong ang hustisya. Nagpasalamat din ang kalihim sa Philippine Drug Enforcement Agency sa paggampana sa kanilang trabaho ng walang takot o kinikilingan. Minadi po si Remulla na mahirap para sa kanya at sa kanyang pamilya ang sitwasyong ito. Subalit baliwalaan niya ito sa pinagdadaanan ng maraming Pinoy. Sa pambungad na pananalita ng kalihim, sinabi nitong isa siyang ama at kalihim din ng Department of Justice. Mga tungkulin na parehong seryoso po. Binanggit nito ang patungkol sa unconditional love. Subalit ayon kay Remulla, 38 years old na po ang kanyang anak at dapat nitong harapin ang kanyang suliranin dahil sa kanyang mga nagawa. Sa iba pang balita sa oras na ito, inihayag naman ng Department of Information and Communications Technology na lalabas na sa loob ng 60 araw ang implementing rules and regulations ng SIM registration law pagkatapos ng measures effectivity. Sinabi ni Department of Information and Communications Technology Secretary Ivan Jan Uy na kahit na ang bagong panukala ay naging epektibo, 15 araw matapos itong mailatahala noong Miyerkules sa Official Gazette, kailangan pa rin ang implementing rules and regulations bilang blueprint nito. Dapat balangkasin ng implementing rules and regulations ang mga pagkakasala na sasailalim sa batas at ang proseso ng pagpaparehistro kasama nito ang online o offline. Ang Section 12 ng Republic Act 11934 ang unang batas na nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na nagsaad na ang National Telecommunications Commission sa pakikipag-ugnayan sa Department of Information and Communications Technology at iba pang ahensya at grupo ay gagawa at magpapalabas ng IRR ng panukala. Sinabi pa ni Uy na ang pagpaparehistro ng mga bago at umiiral na SIM ay gagawin online. Gayon din ang pagsusumite ng government-issued ID na may larawan para sa verification ng pagkakakilanlan ng mga nagparehistro. Anya, mahirap ang on-site registration dahil madudumog ng mga tao ang mga location, lalo pat nasa 144 hanggang 155 million ang mga naisyuhan ng prepaid cards. Iba pang mga balita, naghain naman po ng resolusyon si Senator Jingo Estrada na nanawagan na imbestigahan kaugnay pa rin sa security protocol sa loob ng Philippine National Police Custodial Center. Doon po yan sa Camp Crame. Ito ay matapos ma-hostage si dating Senator Laila De Lima. Inahayag pa na Estrada sa isang resolusyon na bagamat kapuri-puri ang mabilis na pagkilos ng mga pulis na nagligtas kay De Lima, ang insidente ay hindi rin magandang reflection sa kapasidad ng PNP na ma-secure ang bansa.
Na-hostage si dating Senator De Lima ng kapwa preso na si Feliciano Sulayaw Jr. matapos ma-neutralize ng mga pulis ang kanyang dalawang kasamahan na parehong nagtangkang tumakas. Kalaunan ay napatay din si Sulayaw, ngunit ang insidente ay nagbangon ng mga katanungan sa kaligtasan ng mga opisyal ng pulisya at mga bilanggo. Kasalukuyang nasa loob ng PNP General Hospital po si dating Senator De Lima habang inireklamo ang pananakit ng dibdib matapos idiin ni Sulayaw ang kutsilyo sa kanyang dibdib. Gayunpaman sa pangkalatan ay hindi siya nasaktan pagkatapos naman ng insidente. Ngunit bukod sa issue ng hostage taking at pagtatangka ng mga preso na makatakas, nais din na estrada na maimbestigahan ang mga reklamong inihain ni Sulayaw nang i-hostage niya si De Lima dahil sinasabing ng hostage taker na pinapakain daw sila ng mga pork meal. Si Sulayaw, isang Muslim, ay bawal kumain po ng pork products. Sa dagdag pang balita, panawagang value-added tax exemption at tax cut sa ilang pangunahing bilihin lalong magpapalala sa inflation at pagsadsad ng peso. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Annalise Soberano. Nagbabala si House Ways and Means Chairman at Albay 2nd District Representative Joey Salceda na lalong magpapalala sa nararanasang inflation at lalong babagsak ang piso kung ituloy ang panukalang VAT exemption at tax cut sa mga pangunahing bilihin. Ang pahayag ni Salceda ay kasunod ng mga panukalang pag-alis ng 12% VAT sa ilang mga basic commodities. Sinabi pa ng Economist Solon na lalong lalala ang sitwasyon kung itutuloy ang panukala. Inihalimbawa nito ang British Pound na bumubulusok ang halaga kontra dolyar matapos magpatupad ng pinakamalaking tax cut sa loob ng 50 taon. Sa nararanasang krisis sa ekonomiya, kailangan ngayon ng pamahalaan ng dagdag na kita at hindi revenue loss. Ayon sa mambabatas, dapat paglaanan ng subsidiya ang fertilizers upang matugunan ang food supply issue ng bansa. Dagdag pa nito na ang magandang fertilizers ang pinaka-cost-effective na paraan para tumaas ang food supply ng bansa. Samantala, sa isinagawang pagdinig naman kanina ng House Committee on Overseas Workers Affairs, inaprubahan ni Committee Chairman Kabayan Party List Representative Ron Salo ang motion para pagsama-samahin ang panukalang batas ng walang pagtutol. Nasa siyam na measures ang kinonsolidate na naglalayong protektahan ang remittance ng mga overseas Filipino workers. Pakinggan natin ang pahayag ni Kabayan Party List Representative Ron Salo. Ws may choose to leave the loaned amount to your families, or they can use the amount to pay for placement fees and other fees, I suppose. The bills provide for certain requirements, such as valid employment contract, plane ticket, and bank account, and for the Overseas Workers Welfare Administration, or OWA, to implement the program. So we will be hearing from OWA on this proposed measure, considering that Republic Act number 10801, or the OWA Act, one of the services of which they are required to provide is to offer low-interest loans to member OFWs. So we will check on the status of this loan program and how is this being implemented and how many OFWs have availed of this program. Perhaps we need to be apprised whether this particular proposed measure is already being undertaken by OWA. With that, we hope to have a fruitful and orderly discussion. And as I mentioned, we will start with the bills on protecting the remittances of OFWs. So we'll consider now House Bill 185, an act providing for protection of the remittances of overseas Filipino workers. Yan si Kabayan Party List Representative Ron Salo. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio. Bombo! Sa dagdag pang balita sa oras na ito, ilang opisyal ng barangay, iba't iba ang naging reaksyon sa pagpapaliban ng barangay at sangguniang kabataan elections. Alamin ang detalye sa report ni Bombo JC Galvez. Bombo Gerald at Bombo Jane, samut-sari ang naging payag na ilang mga opisyalis ng barangay sa Pasay City ukol sa pagpapaliban ng barangay at sangguniang kabataan elections na nakatakda sana ngayong Disyembre. Sa pag-iikot ng Bombo Radio Team sa kahabaan ng Pasay,
Ilan sa kanila ang pabor na ipagpaliban muna ang botohan sapagkat maayos pa naman daw ang pagpapatakbo sa kanilang barangay at wala naman raw umanong natatanggap na reklamo sa kanilang tanggapan. Samantala, Bombo Gerald ang iba naman ay hindi sang-ayon na ituloy pa sapagkat ilaan na lang daw sa iba ang pondo na dapat sana ay para sa pagpapatakbo ng barangay. Ayon kay Mario Moranan, kagawad sa Barangay 49 dito sa Pasay City, pabor naman daw siya na i-postpone ang botohan, ngunit mas okay daw kung ilalaan ng pondo sa mas kapaki-pakinabang. Pakinggan pa natin ang bahagi ng pahayag ni kagawad Mario Moranan. Pabor din kasi kailangan naman yung popondohan mo yung tapos kailangan gamitin na lang sa iba na mas importante pa na sa mga kalamidad. Wala naman kami ditong reklamo na madalas matanggap eh. Ang reklamo lang nila yung mga dyan eh, yung mga mandurukot, mga lawless element dyan sa labas, mga dayo rin. Samantala, Bombo Gerald, ayon naman kay Secretary Jerry Romans, kalihim mula noong taong pang 2003 ng Barangay 49, pabor din daw siya sa pagpapaliban ng barangay and SK elections sapagkat unang-una ang kanilang constituents daw wala namang hilig sa politika at maayos naman daw ang kanilang pagpapatakbo. Dagdag pa niya, kung sila raw pabor, yung ibang kalapit daw na barangay nila na nais tumakbong kapitan hindi sang-ayon sapagkat inip na at nais din maupo sa pwesto. Pakinggan natin si Secretary Jerry Roman sa panayam pa rin ng Bombo Radio. Opinion ko, okay lang sa akin yung okay lang na ma-postpone. Kasi number one, dito naman sa barangay namin, ang mga tao dito walang hilig sa politics, sa totoo lang. Kung ano yung sabihin ng kapitan, naniniwala sila. Kasi ang namin, ang constituent namin dito, almost 400 lang eh. So kukunti lang, madali siya mabigyan ng mga data. Ibig sabihin, mabilis makapagpaliwanag. Kasi ang mga tao nga, number one, hindi sila concerned masyado. Hindi naman concern sa ibig sabihin pag sa politics yung pinag-usapan, hindi sila sunod lang sila sa barangay, mga barangay official, pero pag may nakikita silang mali, sinasabi naman nila. So dun sa postponement, para sa akin okay lang yun, pero dun sa ibang barangay na naririnig ko, lalo na dun sa mga gustong tumakbong kapitan, inip na, ayan, parang ayaw nila. May mga barangay dito na ganun. Una rito, nilagda ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nitong Lunes lamang ang Republic Act No. 11935, ang pagpostpone ng December 2022 Barangay at Sangguniang Kabataan Elections na kung saan ay inilipat ng October 2023. Ayon sa bagong batas, ang lahat ng mga kasalukuyang nakaupong barangay at SK officials ay kailangan pa ring maglingkod sa kanilang mga nasasakupan. Ang mga bagong nahalal naman na barangay at SK officials ay magsisimulang manungkulan sa ika-30 ng Nobyembre 2023. Ang susunod na botohan ay gaganapin ulit matapos ang 3 taong pagkakaupo. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Isang karangalan na naman mga ka-Bombo at ka-Star Nation. Kinilala ang Bombo Radio Philippines bilang isa sa mga most trusted media outlets. Ito ay batay sa independent survey ng Publicus Asia Incorporated na isinagawa mula September 16 hanggang September 20, 2022. Sa nasabing survey, nakakuha ang Bombo Radio Philippines ng 34% high trust rating at nangunguna na pinagkakatiwalaan sa lahat ng mga radio networks sa buong bansa. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala mula sa Pambansang Radyo at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Animal quarantine checkpoint ipinatupad daw sa Iloilo matapos na itala itong unang kaso na naman ng suspected African swine fever. By update ang Bombo Radio Iloilo. Nagpatupad ng animal quarantine checkpoint
ang Iloilo Province at Toton Iloilo kung saan naitala ang pinakaunang suspected case ng African Swine Fever. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Dr. Daryl Tabuada, Provincial Veterinary Officer, sinabi nito na hindi maaring makapasok at makalabas ang mga baboy mula sa infected farm hanggang sa kalating kilometrong radius. Ayon kay Tabuada, hinihintay pa ang confirmatory results ng mga sample na ipinadala sa Bureau of Animal Industry Animal Diagnostics Laboratory matapos nagpositibo ang 5 blood samples mula sa mga baboy sa nasabing farm. Dagdag pa ni Tabuada, 6 sa 177 na mga baboy na inalagaan sa nasabing farm ang namatay kung saan hinihinalang nahawaan ng African Swine Fever. Napag-alaman na ito ang pinakaunang suspected case ng African Swine Fever sa buong Western Visayas. The Provincial Veterinary Office, we have suspected cases of ASF. We are monitoring right now, and we are waiting for the confirmatory result from the Bureau of Animal Industry sa Animal Disease Diagnostic Laboratory. Considering that this is a suspected case, the governor had already called a disaster cluster meeting in preparation in a worst case scenario. Si Dr. Daryl Tabuada para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John Hetchanova Losada para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo, Bombo! That news was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo Police Report. Ating alamin, babae sa Maguindanao sinaksak ng halos 30 beses ng partner dahil sa video call. May nakuhang impormasyon ng Star FM Cotabato. Kalunos-lunos ang sinapit ng isang 23 anyos na babae matapos na pagsasaksakin ng 27 beses ng kanya mismong ka-live-in partner sa UP, Maguindanao. Kinilala ang nasawing biktima na si Antoinette Angkaw Indong na taga-barangay Tapiana, Dato Odin Sinsuat, Maguindanao. Ang 29 anyos na suspect naman ay voluntaryong sumuko sa mga otoridad na kinilalang si Eduardo Cuesto Gumbana na taga-sityo sa Baken, Barangay Bungko, UP, Maguindanao. Sa naging panayam ng Star FM Cotabato kay UP Town Chief Police Major Darren Tolosa, sinabi nito na naganap ang pananaksak sa bahay mismo ng dalawa sa Abad Street, Barangay Nuro, UP, Maguindanao. Batay sa salaysay ng sospek, kakarating lang nito sa kanilang bahay nang makita ang kanyang ka-live-in partner na may ibang ka-video call na lalaki sa kanyang cellphone. Nagtalo ang dalawa dahilan kung bakit kumuha ng kutsilyo ang salarin at saka ito pinagsasaksak. Aminado naman ang suspect sa kanyang nagawang krimen. According po sa ating doktor sa Dato Blasing Swat Hospital is nagtamo po yung victim natin ng 27 na saksak po. Pero po na ginawa niya yun, naghugas lang po siya ng kamay and pumunta po siya sa amin dito sa police station. So pagdating po ng mga kapulisan natin sa bahay is humihinga pa po yung victim natin. So sinugod pa po nila sa hospital, then hindi na po talaga umabot sa hospital. So dineclare po ng doktor natin na dead on arrival po. Dagdag pa ni Police Major Tolosa na na-refer na sa DSWD ang kanilang 3 years old na anak at 12 years old na pinsan nito para mag-undergo ng counseling matapos na masaksihan ang mismong pagpatay ng suspect sa biktima sa kanilang tahanan. I-refer na rin po namin sa DSWD para ma-counseling din po yung dalawang bata kasi kasama po niya nung time na yun nung nangyari ang pinsan niya din na 12 years old po. Para sa Bombo Network News, ito si Star DJ Tom ng 93.7 Star FM Cotabato para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Nangako ng missiles at radars ang United Kingdom, Canada, France at the Netherlands para sa bansang Ukraine. Kabilang din sa nangako ang Amerika, habang ang pangakong One High-Tech system naman mula sa Germany ay nasa Ukraine na. Nangyari ang mga pledges habang nagpupulong ang mga kalyado ng Ukraine mula sa 50 bansa sa punong tanggapan ng North Atlantic Treaty Organization NATO sa Brussels.
Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan na po ng piso kontra pa rin sa dolyar, ang isang US dollar sa ngayon ayon po sa Bankers Association of the Philippines, bahagyang sumadsada naman po ang piso laban pa rin sa dolyar, 59 pesos. Para sa ibang currencies naman, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang Hong Kong dollar ngayon at tumbas ng 7 pesos 51 centavos, ang Singaporean dollar 41 pesos at 10 centavos, ang Saudi Arabian rial 15 pesos at 69 centavos, habang ang euro 57 pesos at 22 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa hirap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Mga kabombo at ka-Star Nation, ang mga mamamayan sa Iceland tuwing Pasko, naging tradisyon nila na gawin tuwing Christmas Eve ay ang magbabasa ng mga libro at kumain ng chocolate. Ang tradisyon na ito ay tinatawag na Christmas Book Flood. As a result, pagdating ng buwan ng September hanggang November, nagkaubusan ang mga libro doon sa Iceland. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 73 days to go bago ang Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao, maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Evening Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong marakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo!